30,000 pesos separation benefit ng mga retiradong BHWs sa Bacnotan, La Union na ibigay na. Para sa detalye, narito si Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Ipinamahagi na lokal na pamahalaan ng Bacnotan, La Union ang tig 30,000 pesos na separation benefit ng nasa 20 retiradong Barangay Health Workers at Nutrition Scholars. Nakasaad sa Ordinance No. 743 Series of 2021 ang naturang pamamahagi ng benepisyo at financial assistance sa mga BHWs at BNS na nagbibigay serbisyo sa mga barangay sa loob ng ilang taon. Ilan sa mga nagretiro ay nakapagserbisyo ng 32 taon, habang 43 taon naman ang naitalang pinakamatagal na public service ng isang retirado. Iginiit ang tanggapan na nararapat lamang ang benepisyong natanggap ng mga ito bilang kaagapay sa mga programang medikal tulad ng feeding programs, pagbabakuna at pagmamonitor sa kalagayan ng mga buntis. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.